Tari, Bakit po, Kapitan? na ipatawag mo lahat ng mga opisyalis at papuntahin mo bukas sa meeting. Sige. Kapitan, nandun na po sila lahat sa loob. Tara na po. Magandang umaga sa lahat. Pwede natin isa ang ating meeting. Sige po, Kapitan. Itong bagong naisip kong proyekto para gawin sa ating purok ng ating Litpilan. Ito ay isang bagong covered court para sa ating barangay Litpilan. Sangayon mo ba kayo sa aking plano? Ayon po kami, Kapitan, pwede bang pabor na palaliman ang sapa sa purok namin para di na mabilis bumaha? Sige, yan ang ating susunod. Salamat, Kapitan. Gumawa na naman ng bagong proyekto para makakurakot na naman. Sa lahat ng Kamahaling kasing materials na ginamit ko. Sige po, Kapitan. Salamat. Ito ang resibo. Bakit iba ang presyo? Mayor, may sasabihin po ako sa iyo. Mayor. Ang kapitan po sa aming barangay ay may katiwaliang ginagawa. Ito po ang ebidensya. Kapatanggal natin yan sa barangay. Hindi ko kinukonsinti ang mga pagkawain. Maraming salamat po, Mayor. Sige.